natin to mga guys. Guys, ito try natin. Ito mga guys, ang ibig sabihin niya nito, yung may sign sa taas na kulay gray tapos sa baba kulay black. Ang ibig sabihin niyan, yung sa taas na filament, yun ang may init. Mainit. At saka dito ng itong sign na to, pag dito mo i-switch, sa ilalim rin yung mainit. At saka dito yung nakakulay gray lahat. Ang ibig sabihin yan, sa baba at sa taas, yun, gagana siya. Magbibigay siya ng mainit
itong side by side. Kaya mga guys, ang iti-test natin kasi sabi ng may-ari yung sa taas ayaw daw mag-init. Kaya nga subukan natin. Kasi inayos na natin, kitang-kita na natin yung ano yung nasira. Natanggal yung isang kabilang connection, yung clip niya, binalik na natin. Kaya nga guys, try natin. Yan mga guys, i-switch natin ito sa taas para subukan natin kung talagang mainit ba yung filament niya sa taas. So mga guys, yun. Ang ibig sabihin mga guys, gumagana na siya. Ito sa baba, wala. Dito magana kasi sa taas lang yung switch natin eh. Kaya nga mga guys, subukan natin yung dalawang switch natin mga guys.
Guys, okay na. Maraming salamat. Ito po si Jomao-asTechTV.